Ikot na ka po. Linggo na sa ating Christmas village, pipili na po tayo mula mag-giveaway para po dun sa mga naghihintay sa labas. Huwag po kayong mag-aalala dahil pang Christmas villages until January. Wala pang exact date kung kailan matatapos sa Christmas village. You can still visit po tomorrow hanggang January. Ayan. Ilan? Okay, so requesting everyone to please always observe the safety protocols po para hindi po tayo magkagala while we are celebrating the Christmas season. So once again, we thank those who participated po para po maging possible ang ating Christmas village. So let's turn in the seats. Once again, so thank you very much po sa ating first class na ating audience.
Kana, ma-picture kita mamaya. Asan si third po? Si third daw ang magbibigay ng prizes natin. Si Angel, si Angel. Si Angel ang magbibigay ng ating prize. Excuse me. Shoutout daw kay Nerv. Shoutout ng sarili niya. Okay na ako, mag-get sa'yo na rin, ha? Ay muna! Hindi mo ako magparalagpas. Palakpakan muna! Yan. Sabay-sabay. Sabay-sabay sabihin. Wala ka. Ay, Ayan naman. ayaw. Bring me. Kung sino ang unang makapagdadala sa amin ng item, ang bagay na hinihingi namin dito sa taas, magkakaroon siya ng napakasarap at napakatamis na prizes. Dahil